pagbibigay ng AX o Aid to Individual in Crisis Situation ay isang mensahe at paalala ang iniwan ni Governor Rodora Dodot Cadiao sa mga Antiqueño. Ibahin ninyo inyong mga bataan, inyong mga apo, nga dapat maispilar gid sanda. Ay bisan ang lupay mo ninyo, basta undergraduate ang inyong mga bata. Mura kita tunan grabe ang kompetisyon kadya sa kalibutan. Adto sa Manila, kalaban nila yung mga taga-Ateneo, taga-UP. Ano ba ibato kang atin mga kabataan? Kung oras na ka-graduate, manginyaya, maging maid. Pirmi lang ako kung taga-saan ka o taga-Antique. Bigyan mo naman ako ng maid o. Bakit? Akala nyo sa amin? OFW? So, isla natin na lang ating estilo. Mag-isahan natin rin sa ating kabataan ay libre rin ang kolehiyo. Katuanay, kita mga kita, kunan ng nanay natin nga, hindi mag-iswila, wala ka iswila. Manggarap lang kita. Okay lang yun, di ba? Sa panahon na to, hindi okay man natabok natin. Hindi makita ginagutom. Pero iba na ang panahon na. Kasi ang sitwasyon ka dyan sa kalibutan, yung tawag na rat race. Grabe ang kompetisyon. Hindi pwede ang ating mga kabataan, ang ating mga apo, mangisaktada lamang rin magpangabuhi ng imod. The essence, ang esensya, kung saan ka nabiling ko kaninyo, bahil na bagay. Walang kasalanan kung pinanganak ka na mahirap. Pero, pag hindi ka nagimura, talagang tatanda ka na mahirap. Puso at pasalamat namang tinanggap ng mga Antiqueño ang handog na mensahe at tulong ng gobernadora sa kanila. Pati na ang sako-sakong binhi ng ahos o bawang bilang panimulang pananim ng pangkabuhayan. Tunduan sa kung ano ang pagpabuhi ka dyan, gusto ko, umpisa ka dyan, hindi rin kita makakangahos sa ibang lugar, hindi sa mga atin, mga farmers sa Antique. Ako na si Merlin Esteliena, ang taga-barangay Pisanan si Balom Antique. Tagapasalamat din ako kay Governor Dodot Cadiao, kay Vice Governor Edgar Dinosta sa mga benepisyo nga ginataon niya sa amin ng mga barangay, ng mga senior citizen. Dudulugid nga salamat kaninyo, ma'am. In behalf kay Nanay Ganti Algora, salamat kami sa financial assistance tinuturo ang gobyerno. Pag-ipagi man sa Ginoo, ginimo na instrumento si Governor Dodot Cadiao. Bisan sa amo rin dyan, nga kandidat, balbaho rin dyan para ka namin makamulig rin dyan. Pasalamat ginatuguro naman ang glory sa Ginoo. Second lang sa atin nga gobyerno. Thank you.